guys, me again, Ma'am She Eds. Ayan, welcome po sa panibagong video natin guys. Ayan, so ang ride ko ngayon guys is pupunta ako ng Alaminos sa may lookup. Ayan, magpapapicture po dun sa 2022 guys. Actually ngayon guys, alert level 3 po tayo. So try ko pumasok sa Alaminos guys, pero dala ko yung vaccine card ko, baka kailangan daw. So yun guys, update ko kayo mamaya guys. So ride out natin is yan, alas 8 umaga. Yan. So guys, yan, update ko kayo. Hi guys, so ngayon may nakita tayong mga subscribers. So nagbigay ako ng sticker. Yan, magsha-shoutout po sila. Shoutout po. Malakas. Shoutout po. Shoutout daw po. Sige guys, update ko kayo may alis tayo sa punta tayo ng Alaminos. Sige guys. Okay. Bye. 12 seconds later. Kasi yun guys, may nakita tayong subscriber ulit guys. So taga Aguolo niyo sila. Yan, mga Team Tondo Bikers po. Yan, shoutout po sila. Hi guys! Shoutout sa mama ko, di ako nagpaalam. Shoutout sa mga taga-Aguo, dito na Tondo Bikers sa Dagupan. Shoutout po sa Team Laon John, Tatago po. Dito po kami ngayon sa Pangasinan po, Team Tondo po. Yan, sana Shoutout sa Shoutout yung module ko, naghihintay na. Shoutout ka na. Hello, BBM. Shoutout ka rin yan. Hi BBM po. Sige guys. So yun guys, nandito po tayo sa may shortcut. Bugal yun, tapos ayan, Labrador. And then ayan, shoutout sa mga Tondo Bikers. Yan, from Aguo po. Team Tondo Bikers sa Aguo. Ayan si Kuya si Sir. Kanina ko pa siya trangko. Lakas niya. Guys, update ko kayo mamaya. So guys, yan, malapit na po tayo sa bayan ng Labrador. Yan, trangko pa rin si Kuya. Yan guys. So actually it's alright tayo. Yan, tapos yan. So guys, ang ginagawa ni Sir, pacing tapos interval. Ayan. Puti walang tira. Kung may tira, wala. Iwan na ako guys. So guys, nandito pa tayo sa Labrador. So guys, suminto ako kanina kasi kala ko bawal mag face mask dito. What? Ay bawal, ayan, hindi naka face mask. Ano ba? Ayan, bawal hindi naka face mask. Kaya huminto ako kanina. Yan, nauna tuloy si Sir. And so guys, yan, face mask pa rin tayo guys. Okay guys, yan, try natin umabot kay Sir. Taiwan na tayo. Yan guys, nakahabol tayo kay Sir. Hello guys. Kapit ko na rin kayo mamaya. Malapit na tapo yun. Malapit na po tayo sa Swal.
in-interval siya po siya. A few moments later. So yun guys, nandito si Ma'am Shi. Say hi sa mga Cloud9. Ako po si Cyrus Rivera. Ako po. Sticker po. O yan kayo magkakao. Sticker. So yun, nandito si Russell Deep. Carlos Solomon. Then, Mistilio. Hi Ma'am Shi. Si Ma'am Shi po. Shoutout sa vlog niya. Ako. Thank you. Uy, doon ka na daw, ine. Hello. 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 Ito, pre. Woo! So ngayon, uuwi na si Ma'am Shi. Ay, akin po. Uwi na si Budget! Yun, bye-bye. Team Bulusok. Pedalista. Shout out team pedalista. Shout Ayan. out sa Pedalista Cycling Team. Pero naka-team Bulusok siya. Pero nakabulong. Uy nga kayo. Ay nga, bye-bye. So yun guys, may nakita tayong yan, humingi ng mga sticker. So yun guys, malapit na po tayo sa bayan ng Suwal. So yun guys, nandito na po tayo sa bayan ng Suwal. Ngayon malapit na po tayo sa may beauty nila. Ayan. Hello po. Ayan guys. So guys, bago tayo pumunta ng Alaminos, breakfast muna tayo dito sa Fernandez Eatery po. Yan. So dito ako lagi kumakain pag pumunta ako ng Weste. So guys, update ko kayo mamaya. Yan sa may ahon dito sa may view deck, sa may Suwal po. So guys, kain muna tayo guys. Hi guys. So ngayon kain muna tayo guys kasi hindi pa tayo nag-breakfast. Yan. So breakfast ko guys, yung ganisa tapos sumingin na rin ako sa baw. Guys, baon ko lang 100 pesos. Yan, pupunta pa tayo ng Alaminos. Ayun guys, papalis na po tayo, breakfast lang natin. Okay guys, yan. Nandito na po tayo start na po tayo sa yan, mga ahon, yan. Ahon po dito sa may Suwal. Sa may view deck. Yan, karamihan dito sila nag-iensayo. Yan, shoutout kay Isaac Manuel. Tapos sa mga batang taranggista ng Labrador. Ito na yung ahon. Ha. Guys, malapit na po tayo sa may view deck. So yun na yung malapit na tayo sa kung saan sila nagpapahinga.
yung paa nyo, kaya lang pumadyak sa ahon. Yung komportable. So guys, yan. So, sa mga gustong ano naman, sa nalalaman ko po, sa mga gustong maging, ayan, mountain climber, yan, hard kayo ulit, ay hard lagi. Ayan. Hard gear kayo lagi. Ayan. So guys, update ko kayo mamaya guys kung nasa Alaminos na ako. So guys, pag going Alaminos, yan. Ito yung mga ahon dito sa ano, sa Alaminos. Ayan, ahon yan guys. Tapos, Lusong. Checkpoint. Guys. Saan ako pasok tayo guys? Morning sir. And welcome to Alaminos. So guys, nakapasok po tayo. Hindi yata chine-check yung ano, yung mga bikers pag ano. Yan, welcome to Alaminos. Okay guys, see you in Lockup. Lockup, Lockup, Cup, Cup. Yan. Once again, Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan. It came to my heart. Yan. I love you all. 12 seconds later. Yan. Shoutout po sa Team Barracuda. Ay, Team Barracuda sila, Cyrus. Tapos si Sir Cleto. Yan. Shoutout po sa inyo, sir. Yan, kay Cyrus from Labrador. Yan, mga Team Banayan. Ay, Team Banayan. Barracuda. Yan. Okay, shoutout na rin sa Team Barracuda. Ay, Team Banayad, yan. Tapos Team Sais. Tapos Team... Ha? Pangasinan. Yan, Team Pangasinan. So guys, yan, approaching town of Alaminos. Yan, so Alaminos na tayo guys. Malapit na tayo sa Lukap. Kasama ko yung ano, Team Barracuda. Ayan. Let me see. So guys, ito yung ano, papuntang Lukap. Yan, diretso lang po yan after ng bayan po. So, pagpupunta dito, yan, kanan po sa may munisipyo nila. Yan, diretso na po ito. Lukap na po. So guys, update ko kayo dun sa pagdating natin dito sa ano, sa may Alaminos. Yan, sa may 2000. Ayan, 2022. 2000 guys! Ganun ba? Papunta lang kayo. Ayan guys. Market! Sabi po, Bob, niya Bob. Pa-subscribe na lang oh. Nakasubscribe na ako, dalawang account. Nakakasama kami. Ay, ano? Kala ko pupunta pa kayo. Lagi pa po isang sa helmet. Hindi, wala na ako. Next time na lang. Ay, ito. Pala. Yan! Madami pa doon. Oo nga eh. Madami pa. Actually, marami yun. Marami to. Sige, ingat kayo. Then shoutout kayo, Team Bulusok. Shout out sa mga kaibigan namin hindi sumama. Shoutout sa TCC. Tapos Team Kalas po. Ay, Team Kalasin siya. Yan, shoutout kay Juban. Kalas lang. Happy birthday kay ano, Gabriel. Yung birthday mo. Anong wish mo? Wish yan ako ulit kayo. Ay, baby Pag-urod boy. tayo. Baby boy. Hello. Di ba niya ganun kami ako eh. Oversize? Oversize lang. Oversize. Tapos Ng ano? bike? Baby boy ni. Sa inyo kasama natin mga Team Bulusok. Yan, shoutout po sa inyo. So nakita ko na sila dito sa ano, sa may papuntang Lukap. Yan, malapit sa iglesia. Ayan siya.
So na may nakita tayong baby boy guys. Yan, so bigyan natin ng ano yan, jersey. Yan kasi birthday niya. Yan, so mamaya bibigyan na natin or ipapadala na natin sa LBC kasi wala tayong dalang cash eh. So guys, update ko kayo mamaya agad. Sa may Lukap yan. So sa 2022 na Alaminos. Yan. So punta tayo sa may parking lot nila. Yan, sa may bike only. Yan. So daming tao. 12 seconds later. Yan si game. Face reveal. Smile. Dapat mag-smile ka. Yung shoutout mo kay TCC ba yun? Yes po. Yan, shoutout sa TCC. Sa LBC din. Yan, LBC. Sa LBC yung padala ko wala pa. Tapos sa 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 baby ko nasa Bewo. sino na yung sa Shoutout din sa bibi ko. Cyclist Di Bugalyon. Yan, shoutout sa inyo. Tapos especially kay Jeffrey Garay. Pa-shoutout din sa boss Hi, Jeffrey Garay. din sa sa YouTube channel ko. Ayan. Aaron TV. Hi, Aaron TV. Tapos kay Sa mama ko. Oh, dalawa yun. Ma, palitan nyo na. Tapos yan, shoutout kay sa ayan, sa subscribe nyo din sa Garay TV po. Yan. Hindi nila. Ayan guys, nandito na tayo sa may 2022. So guys, surely po ako pumupunta dito. Yan. So, ayan. January 9. Yan. So, nakapunta ulit tayo. Hindi ako nakapunta na last year po, January 2. Yan. Kasama ko sila Christian. Ayan, 2 beses ako pumunta po dito. So guys, update ko kayo mamaya. Wait lang. Sa mga kalaspag. Yan, Kalaspag daw. Shout out. Ikaw. Ay, ma'am, shit. Ayan, shoutout ka ba? Shoutout sa mami ko. Yan. Hello po, shoutout sa mga team Kalaspag ng Mapandan. Ay, team Kalas sila Jovan. Yan, Kalasin. Mga Kalasin boy po. Ay, mama, Kalasin, yan. shoutout. Yung malakas nila si Jovan dyan. Tapos shoutout kay Ken. Geneva. Yan. So guys, nandito tayo sa may sa tabi ng dagat. So yan. Yan. Once again, Happy New Year po and welcome to Alaminos. Yan, so yan, stay safe lagi po mga lods, mga kapadchakers, yan, mga kabari. So guys, yan, after ng swal natin, yun. Yan, diretso tayo sa rides natin ulit dito sa may Alaminos, sa may Lukap. So yun guys, uwi na ako. Yan, so may iwan ko na yung mga team Bulusok. Yan, kasama ko sila. Pupunta dito sa Lukap. TTC, ano? TCC. Yan, TCC po. Okay. Okay guys, take 2 po. Yan, so once again, this is Ma'am She Eds. Yan, kasama natin sila. Yung mga TCC. Yan. Kung yan, kinarik ako kanina. So guys, ayan, kung hindi pa nakaka-subscribe my channel ko, please subscribe my channel, Ma'am She Eds. Pakiclick yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload natin. Okay guys, once again, Happy New Year po. Yan, this is Ma'am She Eds. Hello! Hello! So yun guys, alis na tayo. So solo ride yan. Nakasabayan ko yung mga team Bulusok. So uwi tayo na mag-isa. Balikan ba tayo guys?
para maaga tayo makarating sa Kalasyaw. Yan. Yan, baby boy. Yan ulit. Yan guys, yan, uwi na tayo guys.